Hello mga mamsi, welcome po muli sa ating channel. Ngayon po ay ngayong episode po ay magluluto ako ng pinataang alimasag. Yung iba po, hiniwa ko na po ng kalahati para po lumabas yung lasa niya mamaya pag ginataan ko na siya. Tapos sangkap po ay luya at sibuyas. Tapos, mayroon po tayong kalabasa. At mayroon din po tayong sitaw. At syempre, hindi po mawawala ang agata. Lalagay na po natin. Pagsamasamayin po natin. Isang baso lang po ito. Ito po ay yung huling gata ng isang nyug. Hinahid ko po kasi yung isang nyug. Nagpakayod ako ng isang nyug. Kinatas ko. Piniga ko. Tapos, yung unang gata ay tinabi ko para po mamaya. Yan. Pagsamasamayin lang po natin. Ito po. Tinagay ang gatang lumasag. Tapos po, lagyan natin ang asin. Ganyan lang po, pakukuluan lang po natin ito. Mga mamsi, kamusta po? Pakukuluan lang po natin yan. Pag mamaya po, ay lalagay natin yung gulay. Pag mulo na po. Mga mamsi, ito po ah. Hindi po siya kumukulo. Pakukuloyin po muna natin siya para maluto po siya ng maigi. Yung alimang, ayan ba to? Alimasag. Alam nyo po, itong alimasag dapat po sa mga ganitong edad natin, mga mamsi, paminsan-minsan lang po itong kainin kasi mataas po ito sa kolesterol. So, yung mga may high blood, yung mga may sakit sa puso, hindi po pwedeng kumain ng marami nito. Dapat konti lang. Paminsan-minsan lang po, okay na yun. Hindi po ba? Ngayon po, ay nandito ako sa bahay, kaya may time po akong magluto. Hindi po ba? Para sa pamilya. Ayan po, hintay lang po natin. Masarap po itong ano, paborito ko po ito eh. Itong ginataang alimasag. I'm sure. Marami din may gusto. Marami din po may gusto dito. Okay po. Wait lang po natin ha. I-post po po muna. Ayan, namumula-mula na po siya. Ibang po ng gata. Kailangan po kasi maluto ito ng maigi. Thank you.
Ayan, mga mamsi. Lalagay ko na po yung sitaw. Sitaw, ilagay ko na. Ilagay ko na rin ang kalabasa. Yan na mga mamsi. Antayin natin maluto ang gulay. Saka natin ilalagay ang kakanggata. Ipan muna natin siguro mga 20 minutes pa. Natin. Okay. Nagyan ko ng konting leche. Nagyan ko ng mga mansi. Okay. Tapos natin, 5 minutes pa additional. Sarap. Lalo naman masarap na 'to mamaya pag mayroon ng kakanggata kasi 'yun po ang pampalasa eh. Masarap kasi yung malutong luto yung kalabasa, yung medyo creamy na yung sabaw. Kailangan mamaya dudurugin ko yung ibang kalabasa. Para yummy talaga siya mga mamsi. Kaya kayo takpan muna natin another 5 minutes. Yan na doon mga mamsi. Lambot na yung kalabasa. So magbibigay tayo. Dudurugin ko po siya. Yan, ganito po. Para creamy yung ating sabaw. Tapos naglagay na natin ng excuse me po. Lalagay na po natin ang luto na po ang ating gulay at pati yung lumasag. Lalagay na po natin ang kakanggata. Isang baso uli ng kakanggata. Ito po yung unang gata ng
kasi nagpakayod po ako ng yog at inika ako yan. Ayan lang po natin siyang inulog. Diba? Maganda na po yung kulay ng ating gulay kasi dinuro po po yung ano, yung kalabasa. Kaya tingnan niyo po, parang may egg po siya. Oh. May egg siya kasi nag-color yellowish na siya. Dahil dun sa kalabasa ang dinuro po. Ayan. Oh, mamsi, konting oras na lang po. Tingnan po siya. Sarap. Ayan mga mamsi. I-try nyo po dito ang recipe ko sa pamilya ninyo. I'm sure magugustuhan nila. Yung mahilig po sa imasag dyan. Ngayon po, kasi mahal ang ano, bilihin ngayon dahil po dito sa pandemic. Yun po ba? Kaya naapektuhan po yung mga presyo ng mga bilihin. Eh, wala po tayong magagawa. Ganun po talaga eh. Di po ba? Pero yung iba po kasi nananamantala eh. Hindi po maganda. Minsan, pag pumunta ka ng palengke, sobrang taas talaga ng presyo nila na hindi naman dapat ganun. Di po ba dapat? Pamili po tayo ng bibilhan. Be wise po tayo mga mamsi. Kung saan po yung mura, doon po tayo. At saka po, pag nag-shopping kayo, pag namili kayo ng mga ganito, huwag na kayo bumili sa supermarket. Dito na lang kayo sa mga kapitbahay nyo na nagtitinda, yung mga may kalipa pa, yung mga ganun. Para nakatulong pa po kayo sa inyong mga kapitbahay. Di po ba? Kung may nagtitinda. Kagaya ko kasi, nagtitinda ako eh. Nang ganito, mga preskong lulutuin. Kaya lang ngayon kasi, nag-day off ako. Kasi may nilakad yung aking taga-pamalengke. Kaya ito, luluto ako dito sa bahay. Ayan, mga mamsi, sarap na. Huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel, ang Mamsi Gems TV. Okay lang po. Make sure like. I-like niyo po ang aking mga videos and mag-comment din po kayo. Kung gusto niyo po magpa-shoutout, next vlog ko po mag-shoutout ako. Kaya mag-comment lang po kayo kung anong gusto niyo paluto sa akin. Mga lutong bahay lang po, mga simpleng lutong bahay, pero mas sustansya naman, di ba? O kagaya nito, ang sarap nito, mas sustansya ito. May gulay na, mayroon pang seafoods. Mga simpleng luto lang po ang ibibigay ko sa inyo. Kasi simpleng tao lang po ako. Ayan po mga mamsi, luto na po itong ating gulay. Ready to serve na po ito. Maraming salamat po. Don't forget to subscribe my channel and lagyan niyo na rin po ng notification bell para every time po na may bagong video ako, updated kayo. Ayan, pinakay ko na po. At saka mga mamsi, huwag natin kakalimutan ha, yung ating palakasin ang ating resistensya. Yun lang po ang panlaban natin sa virus na ito. Mag-ingat po tayo. Lagi po tayo maghuhugas ng ating mga kamay. At yung alcohol, huwag din po kakalimutan. Ano po? Sige po, makain na po tayo mamaya. Okay po, huwag niyo kalimutan ha, Mamsi Gems TV. Subscribe po kayo. Yung mga hindi pa po nakasubscribe, yung mga nakasubscribe na po, maraming salamat po. Road to 300 na po ako. Kaya maraming salamat po. Sana patuloy kayong magtangkilik sa aking mga videos. Okay po? Support na lang po sa inyong Mamsi. Okay? Hanggang sa muli, mga mamsi. God bless po. Stay safe po sa ating lahat. Okay?